Ang akala mong simpleng ubo, Nako, pwedeng iba na. kaya dapat, basta inuubo, iwasang makahawa. Pero paano nga ba? Kapag umuubo, takpan ng bibig gamit ang tissue. At itapon agad ang tissue sa tamang lugar. Ha! Ganun. Pwede rin magtakip ng bibig gamit ang manggas. O di kaya, sa loob ng pwede. Sorry, Lola. Ugaliin ring maghugas ng kamay para siguradong hindi maipasa ang mikrobyo mula sa pag-ubo. Alam nyo na ha, sundin ang mga ito para hindi hawa-hawa. Happy-happy! Hey everybody, everybody now! Do you know how to wash your hands? Show me! Basain, basain, tapos pabulain. Sa taas, sa baba, sa gitna ng daliri. Kuskus dito, kuskus doon. Daliri mo'y isa-isahin. Dahan-dahan, lagi mong tagalan. Kuskus, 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 kuskus. Pwede nang banlawan. Remember, when everybody washes their hands, germs go away! Ang madalas at tamang paghugas ay isa sa pinakamabisang proteksyon laban sa bird flu, diarrhea, trangkaso, ubo at sipon. So everybody, wash your hands!